Magsaya, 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 magsaya. Pasko ay eto na. Magsimba, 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 at nang tayo'y lumigaya. Gising na mare, gising na pare, tawag ng kampana sa simbahan. Pare at pare, dapat mag-ingat nang kayo'y ang kamag-anak na may handaan, kahit konti ay iyong pagbigyan. Ang Pasko sa tuwing sasapit, sumasaya ang daigdig. At sa loob ng ating dibdib, nararamdaman ang pag-ibig. Kaya tayo ay magbigayan tuwing sasapit ang Pasko. Ang nagkasala sa atin, ating patawarin. Pasko sa aming bayan, alaala sa haring sumilang. Buong daigdig ay nangag-aawitan, sa mundo'y tahimik saan man. Pasko sa aming bayan, at sumigla ang lumang simbahan. Nagsabit ang parol sa bawat bahay, o tigib ng kariktan ang buhay. Dito'y mapapansin mo ang masiglang galaw ng mga tao, nang dahil din sa Pasko ang ninong at ninang ay nag-aginaldo. Pasko sa bawat bayan, Santo Niño'y pinagpupukayan. Yaong mga bansang nangagdidigmaan, tumigil ang Pasko'y dinala. Sabik na sabik sa pagdating ng Pasko, ang mga tao dito sa ibabaw ng mundo. Sabik na sabik sa ligaya ng Pasko, na minsan lang kung dumating sa bawat tao. Habang tayo'y nabubuhay, ang Pasko'y ating hintay. Pagkat iyan ang lunas ng lumbay sa isang taon ng ating buhay. Habang tayo'y nabubuhay, ang Pasko'y ating hinihintay. Pagkat iyan ang lunas ng lumbay sa isang taon ng ating buhay. Ang Pasko'y heto na, tayo'y magsaya. Magsaya, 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 magsaya. Pasko ay heto na. Magsimba, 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 at nang tayo'y lumigaya. Tayo'y lumigaya. iFM ay aking best friend. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, at masaganang bagong taon. Tuwing Pasko, lahat ay maligaya. Ang bawat tao ay masigla, nagagalak dahil sa Pasko.
silang ng nakilang sanggol na lubos ng ganda. Tumubos ng ating mga sala at hirap na ating nadadama. Kaya halina tayo'y magsimba, manalangin sa sanggol ng ating Diyos Ama. Tayo'y tumalangin at magsipagdasal, pasalamat ng lubusan. Sa ating Diyos na sugo, sa atin ang may kapal, tayo'y umawit at magdiwang. Ang dakilang Mesiya may ginhawang taglay, pag-ibig na walang hanggan. Salubungin natin ang buong kasiyahan, tayo'y umawit at magdiwang. Kurang man sa ginhaway, may galak at ligaya, hari ang isisilang. Kahit dukhay may sabit na parol na makulay sa bintana ng bahay. Ang mga pugo na nasa bukid, may kayak ang Pasko sa paligid. Kay gandang pagmasdan kahit saan dako, lalo na ang araw ng Pasko. Ang ninong at ninang sa araw ng Pasko'y naghihintay. Kahit naghihirap, naaalala ang inaanak. May candy at ubas, ngayon'y nahahandang ilalabas. Tunay na may ligaya ang magbigay sa araw ng Pasko. Ang Paskong maligaya sa akin ay nag-iwan ng tanging alaala na di ko mahulaan. Sino kaya ang puso na sa akin nag-alay, nagpadala ng Christmas card na walang lagda kundi isang nagmamahal? Salamat sa'yo, maging sino ka man. Tunay ding nais kong ikaw ay handugan. Sa araw ng Pasko, itong awit man lang, bilang ganti sa Christmas greetings na di ko malilimutan. Ang aking pamasko sa'yo, mahal ko, isang pag-ibig na di maglalaho. At ang nais ko sa Pasko na ito, walang iba kundi ang puso mo. Sakaling ito'y ibibigay mo, ligaya'y aking matatamo. Ngunit pag nasawi ang puso kong ito, buong tao'y malulungkot ako. Tuwing darating na ang Pasko, tayo'y nagdiriwang. At kahit na anong hirap may pagsasaluhan, may suman sa ibos at mayroon ding ginataan. Mayroon ding mahablangko at kalamay espesyal, lalo na pagdating ng Noche Buena. At tayo'y galing na sa pagsisimba, at sa kanto may tinang puto bumbong pa, at bibingkang galyena ang lasa. Mag-uwi na rin kayo ng para sa lola't lolo, bihong matutuwa sila pag natikman ito. Naging ugali na natin kapag Noche Buena, kumain ng puto bumbong at uminom ng tsa. Sa kahuli-hulihang tawad ang unang tindera, sadyang mapipilitan ka at magagayuma. Lapit na pilitan kayo habang mainit pa, at baka maubos na ang puto bongbong at bibingka. Tuwing Pasko, lahat ay maligaya. Ang bawat tao ay masigla, nagagalak dahil sa
silang ng nakilang, sanggol na lubos ng ganda. Tumubos ng ating mga sala at hirap nating nadadama. Kaya halina at tayo'y magsimba, manalangin sa sanggol ng ating Diyos Ama. Tayo'y dumalangin at magsipagdasal, pasalamat ng lubusan. Salubungin natin ang buong kasiyahan, tayo'y umawit at magdiwang. Tayo'y umawit at magdiwang. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, di mo lubos maisip na may iba na siya. Ibang pet. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Nasaan na ang pag-ibig mo? Nasaan na ang paglalambing mo? Ayoko nang mangarap sa Paskong ito. Kailangan ko na ang mga yakap mo. Magmula ng lisanin mo, naging malungkot
Di ko kailangan ang mamahaling regalo, basta't sa araw ng Pasko, ika'y kapiling ko. Kahit tagal na rin tayong hindi nagkikita, pakiusap ko sa'yo, sana'y umuwi ka na. Ang mahalaga'y ikaw, wala nang ang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo? Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y naririto. Sa akin ay ikaw ang pinakamagandang regalo. Nasasabik ako muli ay mayakap ka. Sana sa simbang gabi ay makasama ka. Ilang Pasko na rin nasa malayo ka. Alam mo ba lagi hinahanap kita. Ang mahalaga ikaw, wala nang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba't kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo? Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y naririto. Sa akin ay ikaw ang pinakamagandang regalo. Ang mapatawag mo'y aking inabangan, upang kahit sandali lungkot sa puso ko'y mawala naman. Wow, wow, wow. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo? Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y naririto. Sa akin ay ikaw ang pinakamagandang regalo. Merry, Merry Christmas. iFM ay aking best friend. Sana ngayong Pasko'y masaya tayong lahat. Pagmamahal ang ialay mo sa puso ni numan. Walang hindi magagawa kung tayo'y magkaisa. Okay saya ng mundo kung pag-ibig ang
pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear iFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. iFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. Ay, 5:01 na. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Eto na ang aginaldo ng iFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa iFM Best Friend Rock. On board is Bessie J. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy, anong sarap. Ang bango-bango, ang
best friend. Sing it! Sha-la-la-la, sha-la-la, my heart and sing. You're my all, my everything. I want you bad and I want you to know it's so hard to let you go, 'cause oh, it is so sad. I lost some love I had. Won't you come on home? Don't leave me. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Oh, sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. There's a boy on my mind and he knows I'm thinking of him. On my way through the day and the night, the stars shine above me. He's been gone for some time, but I know I truly love him. And I'm singing a song, hoping he'll be back when he hears it. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Oh, sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. Sha-la-la, my heart did cry. Left me alone, I never said why. I want you back and I want you here. It's so lonely without you near, 'cause oh, it makes me blue. I sing this song for you, so won't you tell me what to say to get you My back heart together? goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Oh, sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. If your love's gone away just like mine, you'll feel like crying. Sing along, maybe once, maybe twice. Let's try it together. Some sweet day, no one knows your return, and you'll be happy. Shout it sweet in a song. Listen to your heart, it is singing. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Oh, sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Tatalunay likes to, feeling to famous la. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating,
Time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, smart dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 5:14 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Bessie J. iFM, ang best friend mo, dugatan. Magandang morning sa ating lahat, mga best friend. At syempre, isang panibagong umaga na naman at kalagitnaan na ng linggo, mga best friend. Diba? At ilang days na lang, 89 days na lang Pasko na, mga best friend. Kaya, syempre, diba, ipon-ipon na at para hindi tayo, diba may mga ganon, advance silang namimili ng mga nang maihahanda nila sa Noche Buena. Oo, tapos yung mga Christmas tree nyo nakatayo na ba? Diba, patamaran kayong gumalaw. Kung sino ang magdi-design ng Christmas tree. At syempre mga best friend, yung mga decorations nyo sa bahay, ilabas nyo na sa baul. Kadalasan nasa bodega yan eh. Nako ha. At syempre mga best friend, paramdam na sa 094961400306. That's 094961400306. At iyan nyo po ako sa aking Facebook account na Bessie J, B-E-S-S-Y space J yan mga best friend. B-E-S-S-Y space J. At syempre sa lahat ng mga best friend mommies natin na gusto nang bumangon na dahil heto na ang ating Zumba ngayong umaga. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. First step mga best friend, ibuka natin yung mga paa, tapos yung kamay natin ituturo natin sa taas. Una kanan, tapos sa kaliwa. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next mga best friend, jumping jacks lang tayo, 32 counts yan. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapos ibuka lang natin yung mga paa natin flat sa ground. Nakabuka na tayo Oo, naku, gustong-gusto nyo yan. At syempre yung braso natin isisiko natin sa kanan, tapos isisiko natin sa kaliwa. 2 counts each yan. Okay? Tapos 32 counts. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next mga best friend, magja-jogging lang tayo nang hindi umaalis sa pwesto. 32 counts yan mga best friend. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next mga best friend, magmamarcha lang tayo habang tinataas natin ang ating mga kamay. Marcha-marcha lang, tapos taas ng kamay. 32 counts yan mga best friend.
5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So ayun ang ating Zumba routine ngayong umagang ito mga best friend. At syempre, makakalimutan ba naman natin ang ating beauty tip ngayong umaga. Nako mga best friend dahil nga sabi nila kilay is life. Konting tip lang sa lahat ng mga mahilig magkilay. Ito yung pinaka no-no or hindi pwedeng gawin. Pero syempre kung komportable kang gawin ito, bakit hindi? Pero konting tip lang para maitama natin ng konti, di ba? Kapag nagkikilay kayo, wag na wag kayong gagamit ng pangkilay na kulay brown, ay na kulay black. Ang gamitin niyo ay medium brown at lighter kung may kulay yung buhok nyo, di ba? Kasi kapag black ang kulay ng pangkilay mo, mas nakakatanda yan mga best friend. Same lang din sa kapag gumamit ka ng mas light kaysa sa buhok mo. Alam niyo ang mangyayari sa kilay niyo mga best friend is magiging matandang-matanda kayo pag sobrang light or sobrang dark. Dapat 2 shades lighter lang sa buhok nyo. 2 shades lighter. 1 to 2 shades lighter. Okay na yon mga best friend. At syempre mga best friend, abangan po natin ang ating iba pang announcement mamaya dito lang sa iFM Best Friend Club ng 104.7 iFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! iFM. Walang kisalap, kintot nila kapag ika'y walang galak. Ang hiling lang sa Pasko, sana'y mayakap mo. Naalala mo pa ba ang sabi ko, sinta? Paskong Pasko sa puso ko kapag ika'y kasama ko. Paskong Pasko kahit alam ko nang mayroon ka pang iba. Paskong Paskong nadarama basta't kapiling na kita. Paskong Pasko lagi kahit di araw ng Pasko. Walang galak. Ang hiling lang sa Pasko, sana'y mayakap mo. Naalala mo pa ba ang sabi ko, sinta? Paskong Pasko sa puso ko kapag ika'y kasama ko. Paskong Pasko kahit alam ko nang mayroon ka pang iba. Paskong Paskong nadarama basta't kapiling na kita. Paskong Pasko lagi kahit di araw ng
Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. iFM ay aking best friend. The
sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner you hear of street lights, even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids bunch. This is Santa's big scene, and above all this bustle you hear silver bells. Isang gabi, umuwi si Mister na lasing at may dalang panabong. Hey! Inom. Hey! Ito yung aking baboy na palagi kong katabi sa pagtulog. Inom. Ha? Anong pinagsasabi mong baboy? Hindi baboy yung hawak mo, manok! Uy! Anong pinagsasabi mo? Anong pangalan mo? Hindi ikaw ang kausap ko. Ang kausap ko, itong manok. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. Kung gusto mo ng kiss, Bibigyan kita, kung gusto mo ng hug, sige magsawa ka. kung gusto mo ng socks, Bibilhan kita, kung gusto mo ng juice, titimpla kita, kung gusto mag-relax, mamassage kita, kung gusto mo ng heart, didiin ko pa. kung gusto mo mag-swimming, Sige sumisid ka, kung gusto mo mag-drive, sasakyan kita. Sasakyan kita.
iFM ay aking best friend. Wow! Mommy's kissing Santa Claus! I saw Mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peek. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw Mommy tickle Santa Claus underneath his bed so stone white. Oh, what a rabbit would have been if Daddy had only seen Mommy kissing Santa Claus last night. I did. I really did see Mommy kissing Santa Claus, and I'm gonna tell my dad. I did. I really did see Mommy kissing Santa Claus. You gotta believe me. You just gotta believe me. Come on, fellas, believe me. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang iFM Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra, mahirap magkasakit, lalo na pagdating sa pag-ibig. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:50 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Bessie J.
ang best friend mo, Dugatan. Magandang morning sa ating lahat, mga best friend. Ganun din sa lahat naman nakikinig sa atin sa buong Pangasinan. Ganun na din sa lahat ng mga karatig bayan, probinsya na nakaantabay sa atin ngayon. At syempre mga best friend, ngayong umagang ito, isa na namang preparasyon sa isang magandang umaga para sa ating lahat. Kaya alam nyo na mga best friend, konting paalala lang mula sa inyo mga best friend dito sa iFM. Magdala po ng payo ngayong araw na ito dahil magiging maulap hanggang sa maulap pagdating ng hapon na may kasama manakanakang pag-ulan ang ating panahon ngayong araw ng Wednesday, September 27, 2017. September 27, 3 araw na lang matatapos na naman ang buwan ng Setyembre at syempre 89 days na lang Pasko na. Oo, 89 days na lang kayo At eto, mula kay Rosaline, good morning sa iyo, Bes. Good morning din. At syempre mga best friend, susunod na abangan nyo ang ating trending topic dito lang sa iFM Best Friend Club. Syempre maya-maya makakasama natin best friend Ella Lambingera at best friend Kabayan JJ. Syempre tutok lang dito lang sa 104.7 iFM ang best friend mo, Dugatan. Ay, 5:51 na. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado nababasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Mayroong sigla ang lahat, wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Imig na Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat, wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin.
Ang bango ng Pasko ay walang katumbas, parang lumang pagbati na di kumukupas, parang bagong damit, kay linis, kay putik, hindi pa nakaranas ng mancha at dumi. Ang bango ng Pasko, regalong hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang singsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang singsara, simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatawagan mi imano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa unika tatda. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ayarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is stress stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise, fight the effects of stress with stress stops. Multivitamins plus iron is the generic name of stress stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala, nag-National Nutrition Council, nag-DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select.
Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. Ay, 6:01 na. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong tagagising at taga-remind na super entertaining. iFM Best Friend Club. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, kiss, tongue him down kinda night.
He got that hard, got that China white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit your dick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I love. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I trust. Na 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 na. Kissing strangers. Se quema, se quedar, yo te voy a encontrar. Se quedar, yo empezar. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I love. Na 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 na. Kissing strangers. iFM, ay aking best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played and won the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. iFM ay aking best friend. Amay kaaway ko't biyahe. Pinasulto ak at sa bukto. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy!
Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng mochi gummies. Mula prutas na fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:11 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. iFM. Ang best friend mo. Dugatan. Innovation is the key word. Ayun. If you will not innovate, you will be Sige. depreciated. Wow! Lalim na naman ni best friend Kabayan. Hoy, speaking yung mga best friend natin na yan, kasi nakakalungkot kasi yung balita ngayon na yung mga Pinoy nurses na pinadala natin, bagsak sa United Kingdom. Out of 59, 7 lang ang nakapasa. English proficiency. Bakit ganon? Ano nangyayari sa ating mga Pilipino? Dati-rati, ano tayo, parang tayo dominated sa Asia. True Pero Laleya. ano ata ngayon, ang pang-study ngayon, parang pangalawa na tayo sa India. Ay! India na ang nanguhuna. level up. Ano? Good morning. Can I buy you something? Ay, ganyan eh, no? Oo. The moves. Buko na pero muna sa mga best friend po natin, ito, nakakalungkot mabalita. May mga good news din naman. Kasi syempre, meron yung mga talagang ina-upgrade nila yung ating speed ng internet. Sa sobrang bilis, parang hindi mo na ma-feel na nakakapag-internet ka pala. Slow motion tayo dito sa Pilipinas pero may mga good news din na level up din. Katulad yung binalita natin na Poso. Tama. Na-reprimand siya. Kailangan kasi nasa gobyerno din naman. Kaya kailangan daw i-reprimand. Correct. Sa akin naman siguro parang sabihin natin kahit in good faith. Siguro kung agaw buhay, okay lang. Pero kung hindi naman agaw buhay, huwag na lang. Pero kasi hindi hanga ako sa mga jeep ngayon na jeepneys at mga ibang vehicle. Kanina example sa may Rizal Extension, talagang huminto sila kahit walang dumadaan. Huminto? Oo, basta naka-red light, huminto sila, walang dumadaan. Taray! Sabi ko parang tan-GA lang tayo dito. Sa bottom line, alam sumunod kahit meron mang officer doon o wala. Tama. Pero speaking of jeepneys, diba? Etong tumitrending natin ngayon is yung pagpapalit sa lahat ng jeepneys. Kasi nag-rally pa yung mga yan Oo, nagagawin na nilang economic-friendly jeepneys. So, ibig sabihin,
babaguhin na nila lahat. Aalisin na nila yung mga traditional jeepneys natin na masyadong maraming disenyo. May troton sa unahan, may kabayo. May mga ganun yung mga jeepney natin. Ngayon, papalitan na lahat. Sa gala ba itong pupuntahan ng jeepney? Hindi naman, Oo, pero papalitan na yan, mga best friend. Kasi nga, sabi nila, maybe it's now time na palitan na natin. May mga pros at may cons yan. Di ba, mga best friend? Kasi yung mga jeepney drivers natin, gusto nila, pagdating ng gabi, may naiuwi silang pera sa pamilya nila. True, Lale. Kasi ngayon, ang system nila, yung sa modernization na sinasabi nila, maraming jeepney drivers ang ayaw sumunod dun sa modernization kasi ang issue, 800 daw yung ibibigay or ipambabayad everyday. Paano naman daw yung family nila, diba? Kasi yung jeep niya malaki nasa 1.6 M ata yung isang unit ng bagong jeep na yun. Ang mahal. Diba? Pero ito, linawin lang natin hindi mo na ito i-implement sa buong bansa. Tama. Unahin sa Metro Manila. Yan, yung Mega Metro Manila NCR. Pero dumating na nga kasi kahapon yung prototype ng 500 na e-jeepneys sa Manila. Ilan kaya yung capacity nun? 30 plus daw. Uy, ang dami. Kasi para ang sakayan mo, di ba ang traditional jeepney, best friend, sa buntot yung sakayan, yun sa harapan, gilid ng driver. Parang bus siya. Na maliit. Na maliit. May ini-issue din yung yung mga PWDs na sana rin sila, ang tawag doon. Consider yung True, Lale. Consider yung design na pwedeng doon na lang sa likod daw. Tsaka tawag doon yung anong yun? Wheelchair. Nakaka-akit yung wheelchair. Ayun. At saka yung payment system nila is hindi na bayad. Naka-card na. Loloadan mo yung card. Ay, iba! Talagang modernization. Sa ibang bansa kasi wala yung para. Mga ganyan. Pull over. Ganan. Pipindot ka lang. Paniniwala na ako sa prank. Yes. I'll just try it. Hindi pala bababa. In our country, there's no like this. May mga ganun. Meron yung mga iba. Ganun din yung sistema. Pagpasok mo, bayad ka kagad. Issue ka ng ticket. Yan. So, kung yan, nasa terminal na, nagtataka yung driver, ba't hindi ka pa bumababa? Ibig sabihin nakalusot ka, wala kang ticket. Galing! Doon, hindi ka na pwede mag 1, 2, 3. True, Laleya. Kasi bayad. Parang sa kantin na paborito mo, pay before you order. Pero yung iba naman kasi, di ba 800 yung pinropropose ng mga representatives ng mga jeepney association na gawin kahit 1,000. Ayun. Per day. Kasi mas buong araw naman silang iikot sa ruta nila Kasi medyo, sabi nga yung competition talagang marami rin daw talaga. At saka kino-consider nila, sabi nila, yung design daw ng jeepney, hindi matatawag na jeep na yun kung gano'n na yung design daw. Kasi ang jeepney daw talaga, disenyo na parang yung gawang ngayon. Pilipino para sa Pilipino. Yan. Para makapara. May papitik-pitik ka pa. Diba? Yung mga ganyan, pandesal na Pinoy mo. May pandesal Amerikano pala. Siya, sige. Marami pong mga in-introduce po sa atin po ang gobyerno po natin. Pero marami rin yung ito nakakatakot ngayon. Sabi nila, mas lalawakan nila ang kilos protesta laban dito sa modernization ng jeepneys. Sabi nila, pang malawakan na. Kasi parang hindi naman sa parang pinagtawanan sila ng ibang member ng LTFRB. Hindi naman naparalisa yung namin, yung system, transportation natin Sabi nga ganun, parang 1% lang kayong nag-rally. Kaya sabi niya, uulitin namin to. Bakit? Uy, sabi nila, ingat-ingat daw yung mga sumasama sa rally kasi anuhan daw sila alis na ng prangkisa, nakakatakot. Ano ba yan? Hindi. Isang parts ba yun? Hindi. Parts na katawan. Yung prangkisa yan yung parang lisensya mo para makapag-operate ng mga jeepney. Kaya yung mga sasali daw diyan dapat pwede naman peaceful ang inyong paghahayag ng inyong grievances against the government. Pero there's an exemption to the rule of court. Bakit may court na?
Ayan when the decision of Pasang Masta versus Ano ba yan? may reading. Pinasahan. Ano totoo ba, best friend? Isipin muna natin, sabi ng LTFRB, dapat hindi maidamay ang mga commuters. Tama. Huwag mag-suffer ang commuters. Tama. Yan. Pero kung ganyan naman yung kanilang balak na malawakan, dapat itong ating local government maghanda na ng contingency plan. O dapat may libreng sakay. Sa Dagupan, malalakad mo lang naman. Dito sa Dagupan. Pero kung taga-Bunuan ka, mga ganun. Malayo-layo. Kalasyaw, yan. Ang mahal ng tricycle ba na dyan na? Oo, yung mga galing sa Binmalay. Sige, nako. Yan, best friend innovation. Yan. Handa ba tayo embrace pero marami nagrarally wala. Wala. Ayaw dami dyan. Mga ganun. Ayokong yakapin. Ganon. Okay, ang tanong natin. Ano yung mga bagay na ayaw mong baguhin? Bukod sa jeep. Oo. Bukod sa mukha mo. Yung tayong innovation ngayon, no? Marlo, innovation. Oo. Bakit natawa ka, Bessie Jeya? Sana yung love life may innovation. Meron Meron. Si Bianca King. Wow. Si Bianca King ba Baka yun? si Bianca Umali. Yung nirecommend siya ni Ay, si Diana Zubiri pala. Si Kay Abad. Abad yung nag-recommend. Oo, kaya meron siyang innovation din. Uy, may innovation din. Erica Darna. John Lloyd Cruz. Ay! Ang pag-ibig na lasing. Siya, sige, bago pang maging showbiz po tayo. Okay, ulitin po namin ang aming katanungan. Ano ang mga bagay na ayaw mong baguhin? Yan. Yung gusto mo, ganyan na lang talaga yan. Forever na. As it is. Asawa mo. Babalan niya. Mga ganun. Siya, sige mga best friend, sagot na po 0949-614-0306. O kaya naman po sa aming official fanpage at iFM Dagupan. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM Best Friend mo at Best Friend ko. iFM Best Friend mo at Best Friend ko. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may buhay
Bagamat ang mga katotohanan nagkatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko. Puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang. Wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang. Lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Umiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko. Puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang. Wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala? Bale, wala na lang. Lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na lang. Matulog na lang at di na gumising sa mundo. Bale, wala na lang. Wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang. Lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? iFM ay aking best friend. I met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up.
Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. iFM ay aking best friend. Sisa! Sisa! Oh, bakit Crispin? Knock-knock! Who's there? Knock-knockan ng pangit! Nice ka. Sinasabi ko sa'yo, tandaan mo. Ikaw nag-isip na tayo. Uy, tuloy mo na oh! Pinalaman ko dyan. Okay, kalma lang kayo. Knock-knockan ang pangit, who? Eh di ikaw! Oy, tumawa kayo naman sa katangin kayo sa puso. Yung tawa ninyo. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akala, sarap pa pala siya. Ito, may bagong fresh, juicy, Nako, bago kayo malis ng bahay dahil ilang oras din kayo nagutom sa inyong pagkatulog.
Nagutom nga ba kayo? Kumakain habang tulog. Sagot muna po sa ating pong katanungan bago kayo umarangkada po. Ang tanong natin, Ano yung mga bagay na ayaw mong baguhin? yung ayaw mong baguhin na gusto mo manatili lamang. Yun. Okay, 6:40 na. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking friend. Baby shark, do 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 do. Baby shark, do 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 do. Baby shark. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end. iFM ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. Rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Go. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, mahirap talaga kapag magkalayo, no? Tiis lang, best. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Boshigami. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, beef at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:47 na. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Bessie J. Ella Lambingera. iFM. Ang best friend mo. Tugatan. Ano ba ang iyong mga ayaw, baguhin at gusto mong manatili lamang? Best friend 0949-614-0306. Ang pwede mong pagsendan, gamitan lamang po yan ng iFM at makakalsid na po kami niyan. Wow. Hashtag iFM Best Friend Club. Ang ayaw ko pong baguhin yung pagmamahal ko para sa kanya. Pabati naman po kami dito na nag-aalmusal na sa may barangay Matalaba. Yun lang. Thank you. Eto naman. Oo. Hashtag iFM. Ang gusto ko pong sana hindi magbago ay ang luto ng nanay ko. Sana hindi ko niya makalimutan kung paano magluto. Sana hindi magbago. Grabe ang ka. luto ni nanay. Pero bakit ganon? Merong mga nanay na sila pero hindi pa nila alam magluto. Ayun lang. Hirap nun eh, no? Mahirap. Kaya kumukuha ng katulong. Ito naman, mula naman dito kay Texter 0617, hashtag iFM Best Friend mo, ayaw ko pong baguhin po ay ang pagiging kong pogi. Okay na po problema sa pagiging pogi kesa naman po problema sa pagmumukhang wala namang may bubuga. Grabe siya. Pag sino yan? 0617. Puntahan natin yan. Ngayon na. Grabe siya. Ibang klase. Pag hindi yan, pag hindi ka na daw pogi, papakain ka sa baby shark. Hindi na baby. Hashtag iFM Best Friend Club. Ang ayaw ko pong baguhin ay ang aking pag-uugali. Marami kasing nagsasabi na baguhin ko daw pero ayoko makinig sa kanila. This is me. Carla po ito ng Bugalyon. Ang sarap sampalin ng Carla. Pero totoo naman, that is you. Pero naman kung may mga pangit ka naman na ugali, alisin mo rin. Ayan. Share mo lang kita dyan eh. Ikaw, Carla, hindi ka mag-breakfast. Ito naman, hashtag iFM Best Friend Club. Good morning po, Bessie J, Ate Ella, at syempre kabayan JJ. Ang ayoko pong baguhin sa aking sarili ay ang aking kaseksihan. On fairness! Pero hindi mo mapipigilan yan kasi kapag nainganyo ka ng fudangs. Oo.
Bakit ganyan? Basta, yun yan. Kala ko si Bigets. Ito naman, si Bigets. Si John Paul, sabi niya naman dito, #iFM best friend mo. Para po sa akin, ang pagiging mabait ko. Na kahit minsan, tawag ito, inaabuso nila, okay lang. Oy! Ay, bawal. Wag din ganun. Pag inaabuso ka nila, makaramdam ka rin. Tama. Kasi minsan, kapag inaabuso ka nila, tapos bigay ka ng bigay, ibig sabihin yan, best friend, kinukonsenti mo rin yung hindi maganda sa kanila. True, lalay. Walang halong eklawe. Sige, mamaya pa ituloy po natin ang ating pag-uusapan dahil susunod na po ang iFM News Nationwide, the sound of the nation. Tutuklawan po dito sa iFM. Ang best friend. Tugatan. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM best friend mo at best friend ko. iFM best friend mo at best friend ko. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real.
the bag. Second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Ah, yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. iFM, aking best friend. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
the nation. Alas 7 na umaga. RMN News. Panahon. Pards, paganda na ron ang paganda. Maliban sa'yo, ang panahon. Sa malaking hagi ng bansa. Ganun ba? Ating matapos lumayo ang low pressure area sa huli pong namataan sa 370 kilometro kanluran, hilagang kanluran ng Coron, Palawan. Asahan pa rin po mga kasama, maulang panahon naman sa bahagi ng Ilocos, Cordillera, La Union at Pangasinan. Yung Metro Manila ay mataas po ang posibilidad na ulanin sa hapon o gabi. Sa Visayas, magtampisaw na dahil maliwalas po ang panahon dyan. At sa Mindanao, maaliwalas ang panahon pero magkakaroon pa rin ng mga isolated na thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay 26 to 32 degrees Celsius. Sunrise, 5:45. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Kasama si Buddy Oberas at Lourdes Escaros. Mga kasama, ililibing na po ngayong araw ang hazing victim na si Horacio Castillo III sa Manila Memorial Park sa Parañaque. Bago ang libing, magdaraos muna ng misa sa Sanctuario de San Antonio Parish dyan sa Forbes Park sa Makati, alas 2 ng hapon. Inaasang dadagsa sa libing ang mga kaibigan, kaklase, kamag-anak at mga nagmamahal kay Horacio. Kasunod nito yung maasa ang pamilya na makakamit nilang hustisya, lalo na ngayong hawak na ng otoridad ang isa sa may tuturing na primary suspect na si John Paul Solano. Si Solano at iba pang member at opisyal ng Aegis Juris Fraternity ay pinagharap na ng patong-patong na kaso ng Manila Police District sa Department of Justice. Samantala, hawak na ho ng pulisya ang listahan ng mga opisyal at mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity. Ayon sa Manila Police District, galing ang talaan o listahan sa pamunuan ng University of Santo Tomas na ipinasa ng Aegis Juris bilang bahagi ng Student Organization General Information Report noong nagbukas ng school year 2017-2018. 8 sa mga nasa listahan ang opisyal ng fraternity. Ito po yung mga pangalan nila. Ang presidente ay si Arvin Balag, Vice President Min Wei Chan, Secretary Mark Anthony Ventura, Master Initiator Axel Munro Hepi, Auditor Oliver June Ongfre, Public Relation Officers Joshua Juriel Macabali, Treasurer Jason Adolfo Robinos at Sergeant at Arms Ralph Trangia. Una nang napasama ang 8 opisyal sa Immigration Lookout Bulletin. Nasampahan na rin ang Police District sa Department of Justice. RMN News, the sound of the nation. Report. John Paul Solano, umaasa pa makakalabas ngayong araw. Utos sa mga superior ng Aegis Fraternity, pinagsisihan. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Silvestre Labay. Lubhang pinagsisihan ng prime suspect na si John Paul Solano sa pagpatay kay Horacio Castillo III ang pagtalima nito sa kanyang mga kapatiran sa Aegis Juris Fraternity. Ayon kay Solano, walang katotohanang nagtago siya sa mga otoridad bagkus naglayas umano siya at mayroon pang pagkakataon na tulog siya sa kalye at naulanan. Paliwanag ni Solano, sa ilang araw niyang naglayas, napagtanto nito na mali ang kanyang ginawa nang sundin nito ang utos ng kanyang kafrat na sabihin sa mga otoridad na napulot niya si Castillo sa Balot Tondo at nagmamagandang loob lamang na dalhin sa Chinese General Hospital. Gate ni Solano, ang ikinalulungkot naman nito sa kabila ng kanyang pagtalima sa kautusan ng kanyang superior ay pakiramdam niyang iniwan siya sa ere. Umaasa naman si Solano na ngayong araw ay magpapalabas ng resolusyon ng DOJ para sa kanyang pansamantalang kalayaan na lubhan niyang ikasisiya. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tata RMN. Samantala, itinutulak naman sa Senado na maamyendahan ang anti-hazing law para tuluyang iban ang lahat ng uri ng hazing sa bansa. Ayon kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, pabor siya na siliping muli ang batas para maamyendahan. Aniya ang kanyang naging karanasan sa hazing ay nagbigay sa kanya ng konklusyon na dapat itong iban. You get into it simply because you were young. Walang katuturan yung ganong klaseng proseso.
Bukod kay Dorilo, naniniwala rin sina Senador Bam Aquino, Grace Poe at Juan Miguel Zubiri na dapat nangangaiban ang hazing. Samantala sa Kamara, isinusulong na rin gawing krimen ang hazing. Sa House Bill 6440 ni Kabayan Representative Harry Roque, idideklara ring illegal ang mga organisasyon na magpapractice ng anumang uri o paraan ng hazing para matanggap sa fraternity o sorority. Nakasaad pa sa panukala ng sinumang present sa hazing kahit hindi pa nakikiisa dito ay maituturing na principal sa krimen maliban kung hinadlangan ang aktibidad. Nais ng kongresista na taasan ng parusa sa mga sangkot sa hazing. Kinwestiyon ng PNP ang hirit ni House Majority Floor Leader Rodolfo Pariñas na pagkakaroon po ng Legislative Police. Sa interview ng RMN kay spokesperson Senior Superintendent Leonardo Carlos, gusto nila na mabigyang linaw kay Pariñas ang ipinapanukala nito. Ano yung magiging primary function of the unit being created? Aniya may mga pulis po ng nakatalaga para magbigay ng seguridad sa mga mambabatas maging sa batasan. Our personnel po na in charge sa pagbibigay ng seguridad, katulad po ng Police Protection Unit. So yung mga mambabatas natin, nabibigyan natin ng detail ng police escorts or bodyguard. Paniniwala naman ni Senator Panfilo Lacson sa patang pagkakaroon ng 2 kapulungan ng Sergeant at Arms. Hindi ko maintindihan kung ano yung proposal ng Legislative Police. Anong powers, anong functions, anong mandate, kailangan i-define mabuti. Sabi naman ni Senate Minority Leader Franklin Rilon, wala po siya nakitang pangailangan para bumuo ng Legislative Police. Pero bukas daw anya sila na tingnan ang panukala. Umabot na sa 50 tao ang sugatan matapos sumadsad ang MV Maria Matilde sa karagatan ng Romblon kahapon. Sa interview ng RMN kay Romblon, PDRRMO Engineer Tony Sarsona, nagtamo lamang ang mga ito ng minor injuries habang isa ang nagpapagaling sa pagamutan. Aniya hindi itong unang beses na may barkong sumadsad sa lugar. Yung mga bangga sa Pangpangan, meron na rin mga nakaraan, mga batil, pero dun sa bandang Banto may nangyari mga ganon. Matagal na yun. Nabatid na sumadsad sa isla sa bahagi ng Calatrava, Romblon, ang barko patungo sa Romblon Port galing o Diongan Port para ihatid ang ilang pasahero na galing sa Batangas. Sa lakas ng impact, na-UP ang unahang bahagi ng barko. Patuloy na inaalam ng Philippine Coast Guard ang sanhi ng pagsadsa. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, ilang mga abogado dumulog po sa Korte Suprema para atasan ang PNP, DOJ at CHR na imbestigahan ang mga patayan sa drug war. Para sa detalye, kasama natin si Radjuman Joyce Adra. Hiniling sa Korte Suprema ng ilang abogado na atasan ang mga ahensya ng gobyerno para imbestigahan ang lahat ng mga pagpatay sa giyera kontra droga. Tinukoy na Attorney Evelyn Orsua sa kanyang petition for mandamus bilang respondent sina PNP Chief Director General Ronald De La Rosa, Justice Secretary Vitaliano Aguirre at Commission on Human Rights Chairman Chito Gaston. Ayon sa petitioners, hindi ginagampanan ng mga respondent ang kanilang tungkulin sa ilalim ng saligang batas para pigilan ang mga paglabag sa right to life at ang mga lumalabag dito. Kabilang din sa petitioners sina Attorney Mary Jane Rial, Attorney Maria Lolo Reyes, Attorney Joanne Limta Sanyel at Ana May Bakirin. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radjuman Joyce Collantes Adra, DCXL 558, Tatak RMN. Ang Department of Health bumuo ng guidelines para masolusyonan ang lumalalang problema sa kalusugan ng mga kabataan. Sa detalye na balita, kasama natin sa DOH si Radyoman Raquel Bayan. Kasamang Lourdes, base sa datos ng Department of Health, ang mga kabataang nasa edad 10 hanggang 19 ang pinaka-prone sa mga sakit na may kinalaman sa sexually transmitted infection, early pregnancy at mental illness. Dahil dito bumuo ang DOH ng Health Policy and Strategic Framework on Adolescent Health and Development o AHDP upang matugunan ang lumalalang problema ng mga kabataan. Sa ilalim ng AHDP, susulong ang health education and health promotion, life skills building at prevention and case management medical services. Ayon kay Health Secretary Pauline Chinchosel Ugyan, makikipag-ugnayan din sila sa National Youth Commission para matiyak na mai-implementa ang mga programa para sa mga kapakanan ng mga kabataan. Kaugnay nito, nanawagan din ang kalihim sa mga magulang at komunidad na gabayan ng mga kabataan dahil anya
pamilya, collective effort ang kinakailangan para matugunan ang adolescent health issues. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Radyo Manda Calbayan ng DZX 558 Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Nilinaw po ng grupong Kadamay na wala silang balak okupahin ang isang housing project dyan sa Pasig. Matapos mabigaw nilang inspeksyonin ang mga pabahay kasama si Gabriela Representative Arlene Brosas. Sa interview ng RMN kay Kadamay NCR Secretary General Joan Toribio, nais lamang daw nilang kumpirmahin kung substandard ang mga materyales na ginamit sa pagpapatayo nito. Hindi po namin siya talaga sa talingkinunga, ano? Opo. Meron siyang mga pabahay na talagang may nag-avail doon sa lugar ng Santa Lucia Floodway, labas aming mga membro. May 15 low-rise building sa Manggahan Residence kung saan ang hulog ng mga benepisyaryo kada unit ay mula 800 hanggang 1,000 pesos kada buwan sa loob ng 13 taon. Karamihan din sa mga nakatira ay mga residenteng inalis sa danger zone sa Pasig. Isasagawa ho ngayong araw ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang third quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Una nang itinakdang earthquake drill noong Setyembre 21 pero hindi po natuloy dahil po sa sakto naman sa anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Sa inaprobahang NDRRMC Memorandum number 117, isasagawa ang third quarter nationwide simultaneous earthquake drill sa Strike Gymnasium Bacoor, Cavite simula alas 2 ng hapon. Layo ng gagawing simultaneous third quarter nationwide simultaneous earthquake drill ay para mapaghandaan ang pinangangambahang The Big One. Ito, lusot na sa House Committee on Health ang panukala ni Isabela Representative Rodito Albano para po sa legalisasyon ng medical marijuana. Unanimous sa naging boto ng mga member ng komite pabor sa medical cannabis bill matapos na isinagawang konsultasyon sa mga pasyente, healthcare practitioners at mga medical experts. Sa ilalim ng panukala, itatayo ang Medical Cannabis Compassionate Center sa ilalim po ng Department of Health na kokontrol ng pagbebenta ng medical marijuana sa mga pasyenteng nangangailangan. Ang mga kwalipikadong pasyente na re-resetahan nito ay kailangan nakarehistro at bibigyan din po ng identification card. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ikot na ho tayo sa inyong mga probinsya. Incumbent Barangay Chairman sa Zamboanga del Norte, patay matapos pagbabarilin. Kasama natin sa balita mula sa RMN Dipolog, si Radyoman Mardelibres. Patay ang isang incumbent barangay chairman ng Barangay Mucas, Salog sa probinsya ng Zamboanga del Norte matapos binaril ang isang hindi kilalang lalaki alas 5:10 ng hapon habang ito ay nasa Barangay Baybay sa lungsod ng Liloy sa nasabing lalawigan. Sa report mula sa Zamboanga del Norte PNP Provincial Command, kinilala ang biktima na si Philip Malon alias Jojo, barangay chairman ng Barangay Mucas sa lungsod ng Salog. Sa investigasyon ng mga otoridad, si Malon kasama ang kanyang pamilya nag-standby umano sa harap ng Madjon Commercial Building sa Barangay Baybay, Liloy nang bigla na lang dumating ang isang hindi kilalang armadong lalaki at direktang binaril ng ilang beses ang biktima na nagresulta ng kanyang agarang pagkamatay. Sa nasabing pangyayari, 3 naman ang nadamay kung saan natamaan din ng bala at agad na dinala sa pagamutan. Sa ngayon, patuloy ang malalimang investigasyon ng Liloy Police kung ng pagpaslang sa nasabing barangay chairman. Kauban mo. Sabing operasyon na nasa drug den, sina Jomar Martin Camposo, Mary Rose Amang Quinto Doroteo, Janilyn Opong Kalagsan at Mele Dorado Bangka. Nakumpiska naman sa nasabing drug den ang more or less 70 grams ng suspected shabu na nagkakahalaga ng mahigit 350,000 pesos, mga drug paraphernalia at 31 rounds sa caliber 380 live ammunition sa kasong paglabag naman sa section 6, 11 at 12 ng Republic Act 9165 at RA 591 ang isasampa laban kay Ray Bayuna. Samantala, paglabag naman ng Section 7 ng RA 9165 ang kasong haharapin ng 4 na mga suspect. Kasama mo sa RMN Coronadal ang inyong radyoman Eden Magullado Cañete, Tatak RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Balita sa ibayong dagat. Sa kauna-unahang pagkakataon, papayagan na yung mga kababaihan na magmaneho ng sasakyan sa Saudi Arabia.
Nagpalabas na ng proclamation ng hari ng Saudi na si King Salman na nagbibigay ng pahintulot sa mga babae na mabigyan ng lisensya at makapag-drive. Inasahan ito magsisimula sa June ng susunod na taon. Sa mga taga Iloilo, pakinggan ang RMN News Diretso Balitang Metro Iloilo. Kasama si Regan Arlos at Maggie Maleriado. Sa DYRI RMN Iloilo. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita yung Radyoman. Ako po si Buddy Oberas. At Radyoman Lourdes Escaros. Mga kasama, ito ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong iFM ay aking best friend. No siya pa may akautang? Si katuni maingungot no sungilan? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman, bath soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial in Colombia. Happy 80th year anniversary. International Food Products Incorporated. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. iFM. Ang best friend mo. Dugatan. Panibagong problema na naman po ang ating pong ma-encounter ngayon at bibigyan natin ng payo yan sa pamamagitan po ng isang acting. Ito po ang ating problema ngayong araw po. Eto, sabi dito ni 0709, sabi niya, Dear iFM Best Friend Club, ako po si Badong. May nakita po kasi akong buhok sa spaghetti na binili ko malapit sa amin. Ang sarap po ng kain ko nang bigla akong may nakitang napakahabang buhok sa kinakain ko. Gaano kahaba? Ano pong pwede kong sabihin kay Aling Tindera? Balikan mo na, ngayon na. Yan ang vitaminang keratin. Keratin, maraming keratin. Maraming pambili ng keratin. Di, ang buhok, kahit saan yan, nagaganap yan eh. Oo, kahit sa tiles. Oo. Oo, dun sa... O kaya ubus mo na, saka mo na, ba't may buhok? Buti buhok, no? Hindi iba nga elemento. Nakakatakot. Nakakatakot yan. Parang kailangan mo ng albularyo kapag yung mga elemento yung mga tinatawag. Hindi kaya ng ano. Hindi kaya yung ikinamatay ni Sadako. Namatay doon sa spaghetti. Puro buhok yun eh. Ito muna mga best friend ng ating mga kasagutan. Mauna na si Ella dito. Sige, ito na. Ito na. Magkano po? 15 lang. 15? Wala na pong tawad? Mura-mura na nga niyan, tatawadan mo pa. Sige, friend. Nakita mo? Nakita mo? Merong buhok. Ang arte-arte mo, friend! Paano ko sabihin? Sabi mo sa kanya! Ale! Ate, napakasustansya naman nitong pagkain nyo. May buhok pang with vitamin E. Bagong sahog po ba ito ng spaghetti nyo? Fred, ang sarap. Naubos ko na, saka mo lang sinabi may buhok. May vitamin E dinala sa biro kay ate. O pwede mo sabihin yun, best friend, no? Oo. Ano-anong klase, mag-invento ka na ng mga vitamins. Vitamin block. Vitamin H. Ito naman, mula kay Bessie. Ate, magkano po? 15. Sige, isa po.
Oh, sandali lang Balkot ko labat. Hindi po, dito ko nakainin. Sige, magano Nya lang. Uy, bakit ganun? Parang dual purpose ata tong karinderya mo Karinderya na. Pagupitan pa. Ang sarap naman nitong specialty nyong spaghetti ala herdo. Wow. Galing! Ala herdo. Mga bobcat ba yan? Galing. Pwede rin yun. Okay, mga combination ng mga businesses. Baka malay mo, iniisip niya pala talagang business ng gano'n. Okay, ito naman sa akin Psst, ate. Isang order nga. Ito, saglit lang ito. Sige, maupo ako doon ate Sige, pwede naman libre ba yan? Oo. Okay. Isang order pa nga ate. Eto. Kadami na. Ate, hindi ka ba nagtataka mag-i-order pa ako? Ha? Hindi ka ba nagtataka mag-order pa ako? Hindi naman. Alam ko naman masarap lang tong luto kong spaghetti. Totoo, sarap. Meron ako isang sahog lang Nakita ko isang sahog ito ate. Tandaan mo to. Nakalahati ko na to Nakalahati ko na itong kinakain. May nakita akong sahog na ngayon ko lang nakita. Wow! Meron pa doon sa dulo Talagang pinagbunutan pa talaga. Ate, kung hindi lang to straight, hindi pa ako umorder. Kung kulot lang to, kanina ko pa tinigil ang pag-order ko. Ang sarap. Sarap pala ng mga buhok. Ate, ano pang palinda dyan may buhok? Kalma! Bibili ako! Ay, nako. Galing. Siguro, Ate, sarap! Hindi ako makaget over ate. Hindi, pandagdag yun sa buhok mo. Kala mo galit yung pala nasarapan ka. Reverse psychology. Fairness, ang galing. Pakilala lang natin tong si Badong. Yan. Ganda ng pangalan niya. Yung Badong. Ganon. Sana sinabi mo. Tama. Pero kasi parang intimidating, di ba? Kapag kunyari bibili ka, tapos check upin ko muna yung pagkain ng ate. Minsan nga yung iba inaamoy muna nila bago nila kainin Oo. Diba? Si Badong tinignan lang niya, may buhok. Walang amoy-amoy, Badong. Grabe, naka-magnifying glass siguro si Badong niya. Pero yung sa uli, siguraduhin mo lang kung straight o kulot. Ay, malalaman mo kung lalaki ba o babae ba doon. Stress ako. Nagpariban kaya kumulot. Grabe ka naman. Kasi di ba pag yung buhok, pag niliriban kumukulot. Parang dumami yung tigyawat ko bigla. Bigla sabihin sa'yo ng tindera, reklamo ka, dami mong kinain hindi ka nagbayad. Reklamo ka, buti ka, dinagdagan ko pa yan ng buhok. Paborito ko tong recipe na to. Ay, nako, Badong. Nako, good luck na lang sa'yo. Pero, ano pa man, best friend, tignan talagang maigi. At saka importante, yung mga pinagbibilan ninyo, meron tinatawag na sanitary permit. True, lale. Yeah. Sa mga nagtitinda naman. Baka bumili ka naman doon sa may salon permit. Sa mga nagtitinda, isipin natin yung kalusugan ng mga mamimili natin talaga. Malay mo, malayong kamag-anak mo pala yung bumibili. Diba? Malayong kamag-anak. Second cousin pala kita. Bakit kayo pumapalakpak? Wala lang. Second cousin pala kita, bili ka ng bili dito. Kaya pala ang lakas ng loob mong umutang. Okay, sige mga best friend, mamaya po ituloy po natin pinag-uusapan naman natin sa ating Badong. Sana nakatulong kami, hindi kami nakagulo. Badong bisita ka dito. Iksinahan mo lang ng matitindi. True, lale. Bisita ka dito, bigyan ka namin ng spaghetti. Wow. Na walang buhok. Yan, wala ring spaghetti. Sauce lang. Sauce, para iwas buhok. Ang ating tanong, best friend.
Ano ang mga bagay na ayaw mong baguhin? Yan, yung gusto mong stable lang. Okay, tutuklawan dito sa iFM. Ang best friend mo. Tugatan. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Araw na harapin, gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. iFM ay aking best friend. You know just what to say. Shit that scares me, I should just walk away. But I can't move my feet. The more that I know you, the more I want to. Something inside me's changed. I was so much younger yesterday. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you.
heartbeat faster, emotional earthquake. Bring on disaster. You hit me head on, got me weak in my knees. Yeah, something inside me's changed. I was so much younger yesterday. Yeah, so much younger yesterday. Oh, yeah. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Yeah, I tasted you. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Na da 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 da. The more that I know you, the more I want to. Something inside me's changed. I was so much younger yesterday. iFM. Crispin! Oh, Sisa! Knock! Who's there? Ako maba! Ako maba! Ako maba! Sabi mo na? Ikaw man. Parang gayahin ko. Ayaw na. Ako maba! May plano na naman kayo. Alam ko kayo hindi kayo mag-usap eh. Nagkakaintindihan kayo. Alam ko yung mga hidden pa. Tapos sasabihin mo kasi, ito naman ako mabaho. Ganon. Parang classic, di ba? Oo. Eto naman, sasabihin mo, ako mabaho. Oo nga! At least, alam mo, ang baho ng klase. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko, and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang stress tops, kasama ng tamang diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. BCYF, search for hometown heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF,
Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o iFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit ng Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa iFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took 4 long years to call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Yes, I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. It's sure
best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto está mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. iFM, ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks!
Salamat sa bagong kidlat katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 7:52 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. iFM! Ang best friend mo. Dugatan! Ano ba yung mga gusto mong panatili? At kung meron ka mga kasagutan, 0949-614-0306. So sa iFM Dagupan. Yun lang yan. Hashtag iFM Best Friend Club. Ang ayaw ko pong baguhin, best friend, ay ang aking ilong. Ayokong gumaya kay Marlu. Oh, kahit grabe. ganito na daw. Oy, pero pinakita ng doktor kung ano yung mga ilalagay dun sa ilong niya tsaka sa baba niya. Grabe. Natakot ka? Natakot ako. Ayaw Okay mo? lang. Ayaw mo? Workplace. Ayan. Sige. Sana bahagian mo ko niya. Pink shampoo na lang gamitin. Dapat kapag gagawin niyo yung mga best friend, maglagay muna kayo ng, mag-test muna kayo sa likod ng kamay nyo. Tapos mag-antay kayo ng 48 hours kung meron kayong allergic reaction. Ayun. Pag may tumubo po dyan ng mga kilay, kasi ang kilay dito. Oo. Naku mga best friend, ingat ha. At ito hashtag iFM Best Friend Club, ang hindi ko po babaguhin sa sarili ko ay ang aking pagiging kayumanggi. Mula yan kay Christina ng Maldan. Hello sa inyo lahat, sa lahat dyan. Be proud! Maraming salamat po sa lahat po ng mga sumama ngayon sa ating pong programang iFM Best Friend Club. Susunod na po ang programang Ay sa umaga mga best friend. Kasama ko dyan ang best friend Dado Cancionero. At syempre abangan nyo din po ako mamaya 1:00 hanggang 3:00 sa programang Dear IFM. Syempre kasama si Tita Ron. Eto, pahabol lang natin. Happy birthday kay Davina De Ocampo, galing kay Mildred Cayago. At hi po kay Vice Mayor Messina at sa kanyang magandang wife na si Vice Mayora Eileen Messina. hello po sa inyo. Nako, sa mga best friend po natin ano man po babaguhin po ninyo, dapat yung mga medyo hindi maganda, baguhin nyo na. Tama. Panatilihin yung mga mabubuti. Tutok lamang dito sa iFM. Ang best friend mo. Dugatan. Yan ang wag mong baguhin. iFM, best friend mo at best friend. iFM, best friend mo at best friend ko. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true.
myself, I fall in love with you. Best friend. Santa baby, slip a sable under the tree for me. Been an awful good girl, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Santa baby, an outer space convertible to light blue. I'll wait up for you, dear Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Think of all the fun I've missed. Think of all the fellas that I haven't kissed. Next year I could be oh so good if you'll check off my Christmas list. Biddle, Santa honey, I want a yacht, and really that's not a lot. I've been an angel all year, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Santa cutie, there's one thing I really do need, the deed to platinum mine, Santa cutie, and hurry down the chimney tonight. Santa baby, and fill my stocking with a duplex and checks. Sign your ex on the line, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Come and trim my Christmas tree with some decorations for Tiffany's. I really do believe in you. Let's see if you believe in me. Ba-doo, Santa baby, forgot to mention one little thing, a ring. I don't mean on the phone, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Hurry down the chimney tonight. Hurry down the chimney tonight. Fresh, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa?
Kailangan ko rin matikman yan. Dad, halika na dito. New Tang may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang orange made even better. Mulat sa'yo sa realidad na Dear iFM. Kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. iFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. Ay, 8:05. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo.
maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. iFM ay aking best friend. No bayar sang karengal to? No parandi? Nahiyari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo sa kaunting patak na hinalo sa tubig? Sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Best friend, jad to alabat no tuputan nyo aga ng paparay-ray generics. Asukayan kung dumaso Rhea Generics. Sa Rhea Generics at ginawa na saray kabat iran eksperto at tambal at enteron mundo. Watay Pfizer, Sanofi, GSK, Utsuka, Tan, Merck. Aliwan, basta-basta ka to. Kalidad branded, kalidad world class. Tan lapod Rhea Generics, abot kaya so kantidad to. Katon Lucky La at Mercury Drug, tananap nyo. So Rhea Generics, ya ginawa na saray eksperto. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, chunky, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 8:19 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Ayoko yung nagbibilang ba because the moment na nagbilang ka, parang doon dumadating yung pagka-greedy. Alam na! Greedy kayo eh! Kaya masyado Yaman!
Ngal-ngalin mo, bes, di ba? Gawam la! Grabe tayo gawam na, singin kaya-kaya. Pero mga best friend, yan po ang say nitong si Zoren Legaspi. Kasi sabi niya sa family daw nila, dapat #walang bilangan. Hindi kasi nga, di ba? Actually, silang apat, di ba? Silang apat ay lahat may pinagkakakitaan. True, Lalay. Kasama sila sa mga commercials. True, Lalay. Kasama sila. Isa talaga sila sa kilala na endorser. Di ba? Family goals talaga. Yan ang bet ko. Lahat kayo kumikita. Yung tipong hindi lang isa or dalawa yung kinukuha. Kayong apat. Apat sila at starring talaga sila, ha? True, Lalea, best friend Dado Cancionero. When it comes daw sa pagmamanage kasi ng pera nila, wala daw say etong si Zoren kasi gusto niya lahat daw ng pera, best friend Dado Cancionero, mapupunta sa kanyang mga anak. So ibig sabihin, kunwari, kita mo yan. Yung pakikialaman. Even daw yung kita nila as a parent, para sa kanila, sa kanilang mga anak yan. At eto pa ha, ibinukay ni Zoren ng kanyang sarili. Sabi niya, paminsan-minsan, umuutang daw siya ng cash sa kanyang mga anak. Pero ganun pa man, best friend Dado Cancionero, it's okay. Huwag mong bilangin anak. Kasi lahat naman ng naipundar ko, lahat ng kinikita ko para sa inyong dalawa. Di ba? At ang cute-cute lang kasi yung kanyang mga anak talagang guwapo. Ganda! Nawala ka. Kasi kambal yun eh. True, Lalay. Tsaka ano rin actually, naging issue rin sa kanila yan na, di ba, pagdating dyan sa pagbibilang ng pera, kailangan nga raw para sa kanila is pantay-pantay lang. True, Lalay. Walang alamangan, wag mong masyadong bilangin kung ano yung meron siya. At saka best friend, sabi niya rito, tsaka syempre, as a parent, may do's at don'ts pa rin kami for her and for Maybe. Tama, kailangan yun eh. Hindi porke may pera ka, waldas to the max ka. So, kinokontrol pa rin nila. Although, di ba, pagka ganyan na sinabi nga, pera mo, parang meron yung iba na i-spoil, di ba? Tama ka dyan. Kung saan napapagastos. Alam mo, ang hirap lang sa bilangan kasi, mapupuno ka din eh. Yung tipong, may bulas nun yan last week. May sira nun last week. Tandaan na laman. Buy yan Tama. Siya sunang bayar na yun niya. O di ikaw na magaling, di ba? Oo nga. Siya sunang bayar, si kasuangan. At ang sumairap, best friend Dado Cancionero eh. Ay, mahirap pa talaga. Pati sa pagmamahal, ang daming gahaman. Di ba? Ako ang nagsagot sa'yo sa lahat ng dates natin, tapos i-break mo ako ngayon? Gusto nila, tatlo-tatlo. Sabihin pa niya, dapat ikaw ang sumagot dahil ikaw ang lalaki. Alam mo, ayaw ko lang ganyan. Yung ang dami niya na pamili, best friend Dado Cancionero. Tapos sasabihin niya, bill mo ko niyan. Dahil lalaki ka, bili mo ko damit, di ba? Hindi porke lalaki, kailangan sila na. Tandaan nyo. Tapos yung iba naman, di ba? Hindi lang naman kasi sa pera gahaman ng mga tao. True, Lalay, best friend Dado Cancionero. Pero hindi lahat may mga tao pa rin naman na best friend gahaman sa pansin. Gahaman sa bola. Ayan tuloy, mali ng Gusto mali ng binakuran. Ay, no. Meron din yung gano'n, gahaman sa bola, gustong-gusto magpabolang, hindi niya alam, binubola lang talaga siya. I mean, meron mga gano'n alam na nilang binubola sila, gustong-gusto nila, nagpapapaniwala naman. Bakit kaya gano'n, no? Ewan ko, siguro dahil masarap sa tenga nilang pakinggan. Masarap sa tenga nila ang bola-bola? Pwede. Ang ganda mo. Uy, pagkain yun, mga best friend yung bola-bola. Tapos, marami yan. Gahaman sa pansin. Gahaman sa pagmamahal. Oo nga. Bakit marami kayo ganyan? Gahaman sa oras. Gahaman sa pera. Gahaman sa gamit. Gahaman sa pagkain. Yung tipong binigay na lahat sa'yo, gusto mo, best friend, doon sa plato mo, meron pa. May kakilala ako. Bakit? Kumakain siya. Kumukuha pa siya sa kabilang plato eh. Ay, DJ ata yan eh. Ay naku, kilalang. Nakikinig ba yan ngayon? Hindi. Pero ang aga niya nagising. Ay talaga? Uy, may mga ganon.
naman yung meron na nga pagkain sa plato nila, kumukuha pa rin. Kasi sabi nila, mas masarap daw yung pagkain ng iba kesa dun sa pagkain mo. At totoo yan. Siyempre, mas masarap kainin yung pagkain ng iba. Bakit parang iba yung tono mo? Ulala. Hindi, tsaka mapapansin mo rin, diba? Kunwari sa panonood ng movie, may kanya-kanya kayong chichirya. Yung taong yun, kukuha pa rin ng chichirya sa'yo. Ayan, manood ng movie. Parang gusto ko gawin yan Kailan ba? Matutupad na ba? Matutupad yan. All siya, mga best friend ngayong araw po ng Wednesday. Makakasama nyo, best friend Ella Lompiñara. At syempre, best friend Dado Cancionero. At ito na nga po ang ating katanungan. Best friend, ano ang gusto mong gawin sa mga gahaman? Ipalapa sa baby shark. Grabe, papalapa sa baby shark. Pakagatang, paubos sa bubuyog. Grabe, malala ka.
to say I'm in love with you. iFM ay aking best friend. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon. Nakakabigla, para bang sinadya at tinakda ng panahon. Tila agad akong nahulog ng hindi napapansin. Pero tadhana ko'y mukhang di tayo pagtatagpuin. Pinili kong lumayo, ngunit pilit din may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago ng ang iyong yakap. Ang hanap-hanap para di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap ko. Inakala ko rin ganun kadaling alisin ka sa buhay kong ito. Sinubok umibig ng iba, pero di rin nawala ang pag-ibig ko sa'yo. Sa tuwing kapiling siya'y ikaw ang nasa isip. At kahit maging panaginip, may ika'y nakapaligid. Pinili kong lumayo, ngunit pilitin may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago ng ang iyong yakap. Ang hanap-hanap di nagbago. Ikaw ang hanap-hanap rin pala. Pink fresh, see, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging hiti para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner... Best friend! I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less
That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapatid. Ang paming candy, sarap ng Boshigami. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka maka-fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste. San Carlos, nakikinig po ninyo. Gina po ito. Maraming salamat. Brutal no ha. Oh, eto sabi naman niya rito, #IFM, ang best friend mo, #ay sa umaga. Good morning po Ate Ella, Kuya Dado. Gusto ko pong gawin para sa mga gahama na ipalaklak po sa kanila lahat ng pinaggagahaman nilang pera. Hala. Ipakain sa kanila na, grabe, basa yung papel, sayang best. Barya na lang pwede. Ang hirap lulukin ng papel Grabe ka. Uy, grabe sa mas madalis para yung barya. May kilala nga ako nung bata siya. Yung anta may binteng, nuktuman, tad binasigan ng tatay to, pimawaya. Diba? Sakay pagraba manaya. Nayari tatay, may powers yun. Diba? Siya. Hami, wave! Lumabas ka agad yung barya. Hindi, pero best, speaking of barya, ingat-ingat po yung mga best friend natin, lalo na yung mga may anak. Huwag niyo pong hayaan nakakalat-kalat ang inyong mga barya. True laleya. Diba? Atay barya best friend, numaminsan, numaminsan bibilangan nyo, what tad legs you labar. Grabe siya! Iba din! Iba din to si Dado Cancionero. Brutal tayo ngayong umaga. Eto, sabi niya rito, #ay sa umaga. Good morning, Best Ella and Best Dado. Ang dapat gawin sa mga gahaman, ilibing ng buhay. Pabati naman po ako kay Ate Mayshel Ido sa May Talibao at kay Miss Jackie Andre Ford po ito ng Tapuak, Dagupan City. Violente ka, Andre Ford! Gusto mong ilibing ng buhay? Alam mo, pag inilibing ka ba ng buhay, mamamatay ka agad? Hindi siguro. Baka kasabi ka pa ng help! Gusto kong, alam mo dati gusto ko talaga masubukan. Ano? Yung masubukan lang. Ilibing na buhay naman. Ibig sabihin makahiga sa may kasi sa coffin. Okay. Actually, kailangan ko lang po ng kape, coffee. Lakas mga artista, gusto mo experience yun Hindi seryoso kasi na-try yun ng isa sa kakilala ko. Iba daw ang feeling pag nandun ka sa loob. Talaga? Masaya? Tapos parang feeling daw niya humaba yung buhay niya. Wow! Kakaibang feeling yan #ay sa umaga. Good morning po, best friend Ella Lambingera at best friend Dado Cancionero. Ang nais ko pong gawin sa mga gahaman ay pabayaan lang sila dahil wala kang magagawa sa pagkagahaman nila. Ay no, gahaman is gahaman. Nakakaasar po. Ganyan na ganyan ang politiko natin ngayon. Ay! May pinaglalaban. Kaya galit na galit sa mga politiko to. Relax ka lang, best friend, Huwag ka tatakbo, maglakad ka lang, Uy, batiin natin si best friend na Boots Becani. Sabi niya, ang ingay nyo, ang saya pakinggan. Sabi niya, maingay tayo, masaya.
Ganun na lang. Puro ingay na lang ganun. Ito naman, sabi naman, hashtag iFM, ang best friend mo ay sa umaga. Gandang umaga po, Ate Ella, Kuya Dado. Ang magandang gawin sa mga gahaman ay ilibing na naman to. Ilibing hanggang leeg. Tapos lagyan ng bomba yung pinaglibingan nila para makonsensya sila. Violente talaga itong mga to. Yun lang po. Thanks po. God bless. Aldryan Zabala po ito ng Bunlag, Binmali. Grabe sila, no? Hindi sila mag-isip. Gusto ko yan sa talaga. ilibing. Uy, yung mga gahaman, pwede magbago yung mga yan, mga best friend. Tama, di ba? Huwag nyo nga ipagkait sa kanila ang hashtag pagbabago. Alam mo, siguro maganda, di ba? Talian mo ng bomba. Ano, magbabago ka? Hindi, di ba? Grabe! Siya, mga best friend, ang ilan pa sa inyo mga kasugutan. Ano nga ba ang nais mong gawin sa mga gahaman? I-text mo na yan. 0949-614-0306. Sa ating pagbabalik, eto na po ang talagang kinaabangan ng mga best friends natin. Patalasan! Pabilisan! 5-second challenge lang yan! Tawag ka na 0915577528 Or 0919-411-7714. Landline 6322255. Abangan kung sino nga ba ang inyong mga kalaban. Maya-maya lamang yan dito po sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko.
Patiently, I've waited for the memory born of our first kiss. Patiently, I've waited for the moment you would take me to work that I've never seen that world before. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead the way to your heart. Through the mirrors of silence, you love me. You love me. iFM ay aking best friend. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores, and if they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. And so
aksidente sa kalye. Asked a girl what she wanted to be. She said, baby. Hoy! Sino ba yung nakakaita ng pangyayari? Sir, ako po! Ako po, sir! Itim po ng pick-up yung nakabangga. Ganun ba? Nakuha mo ba yung plaka? Hindi po eh. Bakit? Kasi po, nakatornilyo. Ay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa iFM. Ay, Pasko na! Ay Pasko na! Yan 9:38 na. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend.
best friend. Was holding back, so afraid to fall in love and lose again. We've both been hurt before, so love walked out the door in the end. Acting as cold as ice when we wanna be just a foolish game we play. You couldn't hurt me bad enough to make me give it up and walk away. We can't stop, the feeling's too strong. We've got the will to hang on. Can't stop, we struggle and fight to survive. Just keeping the love alive. Tried to forget the past so many times. It's hard to make those memories leave. With all we have at stake, we'll bend until we break, 'cause we both believe. We can't stop, the feeling's too strong. We've got the will to hang on. Can't stop, we struggle and fight to survive. Just keeping the love alive. If we stand the test of time, love will be the lasting kind. We can't stop, the feeling's too strong. Lambingera, Dado Cancionero. Yung best friend mong mukhang mas bago pa yung cellphone niya kahit mas luma na. Alam na! Alam mo, depende sa ingat din yan. True Lalea. Alam mo ba, ako meron akong kakilala. Siguro yung cellphone niya, 2 years na, pero mukhang bago pa. Oo. Yung sa akin, na isang buwan pa lang basag na. Alam mo yung cellphone ng nanay ko? Bakit Kahit ba? medyo obsolete na siya tignan. Aha. Pagka makikita mo yun, mukhang bago pa rin. Wow. Maiinggit ka talaga. Kasi makinang. Meron akong kakilala. Ano nilalagay niya? Ba't makinang yun? Hindi ko alam. baka pinapahiram pa niya yun ng cotton, tapos ano man tawag dun sa ano? Hindi, Anong general name nun? Astringent, ganon. Hindi ko lang rin mabanggit eh. Panglinis ng mukha, ano ba yan? Grabe kayo, ha? Alam nyo, mga best friend, isa dapat sa lagi nating iniingatan yung mga gadgets natin. Kasi nga nag-i-invest ka dyan eh. Malaking pera, best friend, Dado Cancionero. Yung inilaan mo para dyan sa gadgets na yan. Para lamang maka-coop up ka sa kung ano na yung mga meron. Ngayon, True, diba? Kasi napakahirap din naman pagka nahuhuli ka. Tama, kaya naman mga best friend, eto meron po kaming tips para po sa inyo para po mapangalagaan yung mga cellphones nyo. Ikaw ba, para sa'yo, talagang bongga ba yan na itutulong ng cellphone o kaya mong walay cellphone na? Sa akin hindi. Para sa akin mahirap pagka wala kang cellphone. Kasi una sa lahat, feeling mo pag nawala yung cellphone sa tabi mo, parang may emergency mangyayari. Oo nga, no? Bakit ganon? Diba? Kasi ako naman, kinakatakutan ko, baka may nag-text doon. Though wala talaga nag-text, si 8080, si TNT lang. Masakit yun eh, di ba? Pagbalik mo doon, bakit check mo kung may nag-text? Ay, wala. Wala pala! O, diba? Naghintay ka na notification, wala. Tama. Kaya naman eto mga best friend. Unang-una, sa mga best friends natin na merong cellphone, para mapangalagaan yan, bumili ka ng case. At yung screen protector, wag mo nga, isa sa
wag mong i-disregard. Kailangan meron kang screen protector para hindi agad magkaroon ng scratches or mabasag yung screen at magkaroon ng internal damage. Wow, may internal damage. Oo naman. Ako kailangan mo na rin yata ng screen protector. Para maiwasan. Maiwasan ko internal damage. At heto naman, best friend, ha? Ilagay sa tamang lalagyan ng cellphone kapag nagcha-charge ka. Huwag ilalagay sa isang container or purse ang cellphone dahil kapag uminit ito, maaaring magkaroon ng fire hazard. At maliban ng best friend, pwede ring mag-overheat yung cellphone mo. Tama ka dyan. Kasi syempre, nasa mainit na nga siya, tapos nagkakarga siya, iinit lalo yan. Umpakat minsan, plastic may impangkargaan mo, pimutang tana, pimutang best friend, sige, wala iya po lago no yan. Ang gadabong mo, abalang. True Laleya. Best. Tama ka dyan. Gumamit din ng charger ng iyong cellphone at hindi yung ibang brand po ng charger. Kasi meron tayong tinatawag na dapat compatible yung charger sa cellphone natin. Dahil kapag hindi compatible, maaaring masira ang ating cellphone, mga best friend. Ayan ni best friend, ha? Napag, best friend, amaga sa cellphone mo, ha? Huwag sasagot ng tawag kapag umuulan. Huwag iinom o kumain na malapit sa iyong cellphone. Kasi pwede itong mabasa. At pag ikaw naman naghuhugas ng pinggan, di ba, bigla, wala ng text. Wala, di ba? Shock, best friend, dalo kansyonero naman minsan, kagagawak tayo na basta, wala arangal ko timanol may cellphone ko, timanol. Agay, lukasan ko lang, gano'n ang basa may limak. Diba, natural, best friend sa cellphone mo. Ang gano'n bagada, best friend niya, water resistant. Best friend, kininsan syatan, gadget ninsan syatan. Sarap ito nadaraladan. True Lalay. At syempre, mga best friend, kailangan nating linisan yung cellphone natin na regularly. Gumamit po na tayo ng dry tissue o kaya naman alcohol wipes para malinisan po yung cellphone natin. Etong si Dado, ginagawa agad niyan. Yung tips natin, iba din. At ito pa, best friend, ha? I-charge ang cellphone mo regularly. Dapat 40 to 80% ang cellphone. Huwag bababa ng 40%. Huwag abusuhin yung cellphone natin. At maliban dong best friend, ito pa, ha? Isa rin ito, huwag mong gamitin yung cellphone mo pag nag-charge ka. Tama. Parang ako parang aminado ako doon. Hindi mo mong gagamitin yung cellphone mo pag naka-charge ka. Kasi best friend, pwedeng mag-cause yan. Siyempre, di ba, nag-charge ka nga tapos ginagamit mo siya. Masisira yung cellphone. Kaya sa mga best friends natin dyan, ha, makikita na tayo po ay maingat kapag yung mga phone natin is malinis at talagang mukhang bago kahit na hindi naman na. At alam mo, talagang magiging mukhang bago yan, lalo na pag meron kang mga accessories na pang-ingat talaga dyan. True Lalay! Uy, diba? Speaking of accessories, best friend Dado Kansyonero, kung yun lang pala yung hanap mo, well, meron akong good news sa'yo dahil ang Andrings Mobile Gadget and Accessories, marami sila niyan. Wow. Murang-mura pa, best friend Dado Kansyonero. At wag ka. Balita ako rito, pag bumili ka na rin ng cellphone, may mga, marami silang mga freebies. True Lalay. So meaning, best friend, meron na rin silang ibibigay sa yung pang-ikant ang cellphone. Tama ka dyan. Meron kasi sa mga iba, yung kailangan mo pang bumili ng screen protector, ng case doon, best friend. Freebies na lang nila yan sa'yo. Freebies na lang yan? True Lalay. At eto mga best friend, they offer po ng zero interest po ng installment po ng inyong cellphone, 4 months to 12 months. Ang kailangan mo lang best friend, dalawang valid ID, no CI, at syempre 20 minutes approval, mga best. Matatagpuan po sila sa J31 Andrings Mobile Gadget and Accessories, Pangaldan Public Market, Mangaldan, Pangasinan. Ayan, kaya naman best friend, kung cellphone at cellphone accessories ang hanap mo, Andrings Mobile Gadget and Accessories na yan. Uy, eto, bati na muna natin ang best friend natin na nakikinig sa atin ngayon. Hashtag iFM ang best friend mo. Hashtag I sa umaga. Best friend Alalang Binyara. Mabati naman po kami. Ni Xiao po ito at si Abigail ng Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Ayun, uy, batiin na rin pala natin si best friend Janeline Paragas at si Camille Berot de Leon. At syempre, eto pa ang BF daw niya na si Nelson de la Cruz. At pa-play na rin po ng kantang All or Nothing. Galing kay Texter 840. Mga best! Ano yun? Sa ating pagbabalik, sasagutin kami ni best friend Dado Kansyonero sa ating tanong na best friend, ano ba ang dapat gawin sa mga gahaman? Yan kayo Gahama. Konti-konti lang mga best friend, ha? Huwag masyado, ha? Para hindi ka mahalata. Dahan-dahan para hindi obvious yung tama mo. Lahat ng yan
dito lamang sa programang Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. iFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? Our Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares,
glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Save the date this coming September 18, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017 and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear iFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. iFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. Ay, 10:04 na! iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend.
Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! You know it's true. Everything I do, I do it for iFM, ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan na ng
That song was brought to you by Centrum Silver Advance. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. iFM ay aking best friend. Post kala po siya picture yun ng inarom. Kumusta lay grade yo anako? Nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Arena Civic Center, Malasiki Auditions. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz, Zambales and Alamino City Public Gymnasium Auditions. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mga Taram and Magic Agoo La Union Auditions. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur Auditions. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug Auditions. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta Audition. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 for more details. Like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anong oras na? Ay, 10:17! That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. Ela Lambingera Dado Cancionero.
Wow, yung mga gahaman na yan, ikaw nang bahala dyan. I-text mo kami sa 0949-614-0306. Pero bago yan, batiin lang muna natin ang mga best friends natin dyan sa Mayanes sa printing press kay Sir Ray Yanes na nakatutok sa atin. Hello! Good morning! Eto naman, hashtag iFM ang best friend mo. Good morning po. Programang Ay sa Umaga ang nais ko pong gawin para sa mga gahaman. Hindi nyo po, message na muna daw. Hindi daw ikakaunlad ng buhay nyo ang pagiging gahaman sa lahat at lalong-lalo na, hindi mo naman madadala yan kapag namatay ka na. Wala naman akong pwedeng gawin mga DJ. Ipagdadasal ko na lang sila na sana matauhan sila. Wow! Heto naman, sabi niya dito, hashtag iFM, ang best friend mo, hashtag Ay sa Umaga. Good morning po. Ang gusto ko pong gawin para sa mga gahaman ay isilya elektrika. At pagkatapos, ibabad sila sa tubig na may asido. Grabe, tubig na may asido pa, ha? Tubig na nga, may asido pa. Nakakatakot yan, ha? Sinilya elektrika muna, Besa. Tapos may acid pa. Grabe siya. Grabe, magiging acidic siya yan, di ba? Grabe siya. Hashtag Ay sa Umaga ang nais ko pong gawin sa mga gahaman ay ang itulak sa ilog. Pabati naman po kami dito sa bahay. Ako po ang naiwan. Wala akong kasama. Banag, luluto, lana, gunuyan, ya, lunch, mega, mangan kayo dya, dado, tanela, bale-bali, yay, inlotok, ya? Ano to? Bangus. Sarap! Adobong bangus. Adobong bangus? Oo. Meron yun? Meron yun. Saan banda? Basta meron yun. Nagluto ako nung nakarang linggo. Ay, iba din. Si Dado Cancionero. Adobong bangus, bes. Masarap. Made with love. Alalala. Iba din, Dado. Kaya, nako best friend. Hey, ikaw. Anong gusto mong gawin para sa mga gahaman? Ako, ang gusto kong gawin na para sa mga gahaman, lalambingin ko sila. Kasi, kailangan nila, kulang lang sila sa lambing. Kaya sila nagagawa. Oo, sabihin ko, alalala, yung pera ha, balik mo. Gano'n. Alam mo, hindi ko alam kung lambing yung ginawa mo. Talaga naniningil ka na. Hindi. Alalala. Ikaw huwag kang gahaman ha. Isa. Kung makikita nyo lang yung tsura ni El. Grabe ka, isa-isang babae lang ha. Alalala. Ikaw ba? Anong gusto mong gawin sa mga gahaman? Siguro para sa akin, hahayaan ko na lang sila. Bakit? Diyos na ang bahala sa kanila. Ay! Perfecto! Kung wala ka na! Alam mo, napaka-perfecto talaga niyang ganyan yung hahayaan mo na lang. Oo. Hindi kasi alam mo, best friend, kung stressin mo rin yung sarili mo sa kanila, gahaman sila, makukuha pa nila pati attention mo. True na rin, walang halong eklabe. Maybe you should go on your own na rin. Oo. Sabi ng best friend natin dito, hashtag Ay sa Umaga, sarap niyong kasama. Wow. Love you. Love you too. Ano naman, Ay sa Umaga, Tela ko dado binabati ko nga pala yung boyfriend ko na si Nelson de la Cruz. Sana po nakikinig po siya at pa-play na rin po ng kantang All or Nothing. Nakikinig yun! Tama! Hashtag Ay sa Umaga, babati naman po kami dito po sa may paradahan. Nakikinig po sa inyo habang naghihintay ng pasahero. Ayun. Yun lang po. Diba? Ma-inlove ka na naman dyan sa, sa hintayan ng pasahero, ha? Bakit? Hintayan ng jeep. Bakit? Uy, may mga ganung pangyayari, diba? Sumakay ako sa jeepney. Diba? Ano nga pa? Jeepney love story, Hindi, meron pa yung isa eh. Di mapakali, ano yun? Meron yung isa, jeepney. Jeep! Ang sabi ng jeep. Kay ano yun eh, kay Lani Misalucha. Aba, grabe. Ilang taon ka na? Bakit Lani Misalucha yan? Ala, yun naman, di ba? Idol mo ba si Lani Misalucha? Uy, naman, magaling siya. Ang ganda ng mga kanta ni Lani Misalucha. Yung Malaya Ka Na. Ganon. Bet ko yun. Hindi ka na nakakulong. Hindi ba't kailan? Yung mga gahaman, kailangan maging malaya na kayo. Tama. Diba? Lumaya na kayo sa mga, ninyo, sa mga gawain ninyo. Wala kayong mapapala dyan. Alam mo, minsan may mga gahaman din sa sa jeep. Totoo. Yung tipong pwede mo namang sarasarag mo ikopet, best friend. Akin agmo ikokopet. Kasi kwanda sararami arom lanti best friend. Atang kuno, katog to ni ikopet best friend, ta napildet. Agay latan. Diba? Agay latan, akintan, alimarag siren.
Tandaan mo, best friend, sa sakila ba may binayaran mo, aliwandwara. Insan sa kayo ni, best friend, ginawa data inyan da pagloy, pian saragmon ni kupet. Di malamada isa tapiano saragmon ni kupet. Malala. Kaya nga dinisenyo ng Diyos yan, di ba? Tama. Alam mo, lahat ng ginawa ng Diyos sa atin, sa katawan natin, best friend, mapapansin mo, very effective at tama lahat yan. Ngayon, kung hindi mo alam gamitin, kasalanan mo na yon. Tama ka dyan. Diba? Yung mga kamay natin, yung mga tenga natin, nasa ano yan dapat, good, ginagamit sa good process. Tama, pati rin mata, hindi para manggahaman ng mga bagay-bagay. True, lalo, yung kamay natin, ginawa yung mga best friend para makapagbigay. Tama. Ginawa ang mata natin, best friend, para makakita ng katotohanan, hindi para angkinin lahat. At ikaw lang ang dapat makakita sa kanya. Tama ka dyan. Share, di ba? Gahaman ka eh! Gahaman ka! Amen! Bakit si Dado? Ang lakas mo makabangag. Ganon. Ang lakas mo makamulat ng bata ngayon, Dado Calzonero. Ginahaman ko kasi. Tandaan niyo mga best friend, wala kang kalalagyan kung ganyan ka lagi. Walang kalalagyan ng gahaman. May reaction tong Mukhang may reaction tong ano namin. Ano yun? Sige. Mamaya batiin ko birthday nito mamaya. May special kaming pagbati. Oo, si Vice Mayor Messina nakatutok sa atin. Wow! Pati yung kanyang yung wife niya. Ay, nakatutok din sa atin. Hello po, Vice. Talaga Vice naman. Mayor. Yan actually, di ba? Patuloy na gumaganda. Sa tulong din, di ba? Sa tulong ng mga to. Tama. Si Vice Mayora Eileen Messina ng Kalasyaw. Maraming salamat po sa inyo, ha? Talagang enjoy po kayo dyan. Dala kayo. Dito kami. Baka. Alam mo na. At syempre, mga best friend. Malapit ang Christmas. Baka. Happy na Christmas. Maraming salamat po. Ganon. Tumatanggap po kami ng early. Advice po. Mga best friends, sa ating pagbabalik yung mga nagbo-birthday, mamaya babatiin namin kayo, ha? At abangan po ang inyong hashtag ka-birthday sikat. I-text mo na yung mga kilala mong nagbo-birthday sa aming iText line. 0949-614-0306. O kaya naman, mag-message sa at iFM Dagupan. Best friend Ella Lambinera. At best friend Dado Calzonero. Dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabig. I'm here, you are by my side. So now I come to you, open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am, with open arms, hoping you'll see.
Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. For the morning sun and all its glory greets the day with hope and comfort too. You fill my heart with laughter, take away and make it better, ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. And at the end of the day, we should give thanks and pray to the one, to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. Oh yeah. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? Fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my trouble, that's what you do. You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. iFM ay aking best friend. Kaibahan ng Secretary sa Sexitary. Sa Secretary, hi sir, good morning. Yes, good morning. Sa Sexitary, Sir? Morning na. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa iFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 10:37 na! iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Ako'y nasasaktan,
sa'yo, hindi lalayo kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay na ako'y tahimik ka naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. iFM ay aking best friend. Walk away if you want to. It's okay if you need to. Well, you can run, but you can never hide from the shadow that's creeping up beside you. There's a magic running through your soul, but you can have it all. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Take the time to think about it. Just walk the line. You know you just can't fight it. Take a look around. You'll see what you can find. Like the fire that's burning up inside me. Now there's a magic running through your soul, but you can't have it all. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Yeah, there's a magic running through your soul, but you can't have it all. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Yeah, baby, 2 steps behind. Oh, sugar, 2 steps behind.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugots Go! Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Hi, sis. Lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng Poong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko, masagana at mapayapang buhay sa lahat. Sama nating ipahayag tunay na Pasko. Sama-sama nating ipagdiwang Setyembre 25. Anong oras na? Ay, 10:48 na! That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Mga best friend! Happy birthday! Happy birthday! Grabe naman manggulo to si best friend Dado Cancionero. Batiin natin ang happy birthday ang mga best friends natin ngayon. Eto, unahin ko na po ha. Ang best friend natin dyan sa Maya Kalasyaw. Sino yan? Walang iba, best friend Dado Cancionero. Eto na. Habang hinahanap ko. Kay Devina de Ocampo. Galing yan kay Mildred. Happy birthday! Happy birthday! Uy, at siyempre, batiin na rin natin. Happy birthday kay Ebert Lloyd of Valio. Happy birthday! Happy birthday daw sa best friend natin na si Carla dyan sa Maya, Agno, Pangasinan. Ayan sa kay Liza Mendoza Joven, Vicente Oseo, Desiree Cabrera, Mitch Lovete, Brian Yanyan, Makmak, tsaka sino pa ba? Si Jeric Orines, Jaira, Ira, Catherine Sabueto. Kenneth Calanok, Michael Abalos Labajo, okay, Gerson Zapanta, John Rupert Del Pilar, at Jelian Relera. Ayun! Happy birthday! Ang iyong kasabay na nagbo-birthday best friend, walang iba kundi si Robbie Domingo! Palakpakan. Isang magaling na host, di ba? True Lele, at recently lang nakatanggap ng award ang mga best friend. Alam mo, dancer pala siya? Oo, galing no? Host siya, Filipino VJ and actor, dancer, best friend. At ang kanyang tunay na pangalan ay Robert Marion Robbie Eusebio Domingo. Wow, ang haba! At
At alam mo ba na dati nga kasama ito sa debate team ng kanilang school best friend Dado. Wow, nakaka-proud. Kaya naman pala di ba? Napakagaling niya magsalita. Tama ka dyan. Alay, doon na idol ko to. Ang gusto daw niya na gift is challenge card. This ito nga, birthday niya. Gusto niya na groovy challenge sa darating na Star Magic Ball. Wow! Taray! So gusto niya makipag-groovy challenge. Tama! Happy birthday po once again mga best friend ha. Si Robbie Domingo nga po ang inyong hashtag birthday sikat. Maraming salamat po sa pagsama sa amin. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik na po ako bukas. At ako naman, ang best friend Dado Cancionero, programang Ay sa Gabi. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Mamaya! Takutan no? Nakakatakot. Oo. Takutan na naman po tayo. Susunod na po mga best friend. Programang Bullseye. Makakasama niyo ang tita ng bayan, Tita Ronnie. At syempre si best friend Casey Sandalan. Kaya naman mga best friend, tutok lamang dito sa nag-iisang best friend radio station niyo, iFM. Ang best friend mo. Tugatan. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Just hear those sleigh bells jingling, ring ting tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, giddy up, giddy up, it's grand. Just holding your hand. We're gliding along with the song of a winter fairyland. Our cheeks are nice and rosy and comfy cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. There's a Christmas party at the home of Farmer Gray. It will be the perfect ending of a perfect day. We'll be singing the songs we love to sing without a single stop. At the fireplace while we watch the chestnuts pop. There's a happy feeling nothing in the world can buy when they pass around the coffee and the pumpkin pie. It will nearly be like a picture print by Career and I. These wonderful things are the things we remember all through our lives. These wonderful things are the things we remember all through our lives. Our cheeks are nice and rosy and comfy cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank
Thank you! Smart dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Save the date this coming September 18, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017 and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more infos, call us at 0925-5312-777. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. Best friend time at 10:58. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at iFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Isang napakagandang araw po ng Wednesday. Haller, haller, haller. People of the universe, haller, haller, haller. Kasama mo na ang nag-iisang tita ng bayan, Tita alas 11 po yan hanggang mamayang alas 3. Kaya naman, sagot na kita. Oo, kaya naman, sabihin mo na yung matamis na oo mo. Hi, naka best of friend. Kayo po ba ay may inaabangan? Ako din meron. Alas 11 pa hanggang alas 12. 10 mainit na kanta na naman ang ating mapapakinggan dito sa ating programang Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Kasabay ng napakainit na panahon, napakainit na feeling mo din. Mga kantang hindi ko alam bakit kayo nahuhumaling sa mga kantang ito.
Pero isa lang masasabi ko, Tancho! Tancho, Tancho, Tancho! Oo, dahil nagvo-vote po kayo ng hindi lang isa kundi 3 kanta para sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown, alas 11 yan hanggang alas 12. Eto na, umpisahan na natin para maging maganda ang araw ng Wednesday. Songs number 10, 9 and 8. Number 10. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do, oh yeah. On the gas list, no need to queue, oh yeah. Me and my crew, we got the juice, oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late, oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist, oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Yo, send me up everything when you want, put it on me. The dad not the realest star, cause she don't play. It's him love all the way me do me thing. Y'all love it back up on it. Y'all love it stop up on it. Bad girl, no for the thing, no for the thing. Say no for the thing, bad girl, mashing up the thing, mash up the thing, pon him. Say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Number 9. Your face lights up the sky on the highway. Someday you'll share your world with me. Someday you mesmerize me with diamond eyes. I try to fool myself to think I'll be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body and my soul. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more.
to? Where to begin? A great dilemma I'm finding myself in. For all I know, you only see me as a friend. I try to tell myself, wake up, fool. This fairy tale's got to end. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and you're everything I wanted and never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Number 8. Baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. This is Unlob tila ba't ni? Ang upasang pagkala. Nahiyari ka? And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 11:10 na. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! Nako, sa lahat ng mga best friends nating malakas ang radyo dyan. On board is Tita Ronnie. Isang kanta na naman ang dumagdag sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown
Nasa number 10 po ang kantang Instruction. Siyempre, ang Instruction na ito ay kanta ni Jax Jason featuring Demi Lovato and Steve London. Maraming mga best friends natin ang nagustuhan ng kantang to. Kaya naman sa lahat ng mga nag-vote, congratulations! Oy ha, si Demi Lovato, hindi lang yan yung kanta niya na pasok sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. Meron pang isa. Oo, pero syempre nakaka-good vibes dahil yung isang kanta niya nakapasok. Yun nga yung kantang Instruction. Uy! Speaking of that, yung mga best friends natin nag-i-exam ngayon. Uy, basahin mo muna yung instruction, ha? Baka naman check ka ng check, kailangan palang binugan. Zero ka kasi may mga prof pa namang ganon, diba? Yung kailangan follow instruction. Hindi lang yan. Hindi lang sa classroom mahirap mag-follow na instruction, pati sa mga trabaho. Maraming ganyan. They don't follow instruction. Ikaw ba, Bes? Pag sinabi ba ng boss mo na magpaganda ka, ginagawa mo ba? O, kasi may mga ganon, diba? Kapag ang boss mo kasi, babae, gusto niya maganda lahat. Meron ako isa napuntahan before. Dala sa may Kalasyaw. So, nakalagay dun sa instruction, be beautiful always. Because our CEO ata, hindi ko alam kung CEO or president. Kunyari CEO na lang. Be beautiful every day because our CEO is sending a very beautiful message every day to us. Tapos may nakalagay doon na message every day nung president nila. O, diba? So, lahat naman kasi ng bagay merong instruction. So, basahin mo muna bago ka mag-react. Overacting? Pwede yan sa ating song number 9, Balisong. Kumakapit pa rin. Song number 8 naman, viral na viral. Kami dito sa iFM, mabakan mo rin ang aming Baby Shark Challenge. Ang lagay, sila lang ang nagbe-baby shark. Siyempre kami din Baby Shark. September 27, yan ang ating songs number 10, 9, and 8. Susunod na, song number 7, 6, and 5. Kaya kapit ka lang. Who's I? Number 7. Waiting for the time to pass you by. Hope the winds of change will change your mind. I could give 1,000 reasons why, and I know you, and you've got to make it on your own, but we don't have to grow up, we can stay forever young. Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give 1,000 reasons why, but you're going, and you know that all you have to do is stay a minute. Just take your time. The clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second. Your hands on mine. The clock is ticking, so stay. Won't admit what I already know. I've never been the best at letting go. I don't wanna spend the night alone. Guess I need you, and I need to make it on my own, but I don't wanna grow up. We can stay forever young. Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give a million reasons why, but you're gone.
6. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Number 5. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobre
te pide un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Leading brand ang akala, unique toothpaste. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen, Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko
hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa iFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie. Sa inyo ng mga 10 maiinit na kanta dahil eto na, Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nasa number 7 ang kantang Stay. Number 6, Kissing Strangers. At nasa number 5 naman ang kantang Despacito. Isagad ko na po agad-agad song number 4, 3 at 2. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Bullseye. Number 4. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, finance is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Oh yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Number 3. Sandali na lang
Ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. Number 2. I don't like your little games. Don't like your tilted stage. The role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, then threw a feast. The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh!
you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 11:43 na! That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Tita Ronnie. Best friend, nasa number 4 ang kantang Sorry Not Sorry. Nasa number 3 naman ang kantang Torrete. At nasa number 2 ang kantang Look What You Made Me Do. Recap lang natin ang mga kantang napakinggan natin sa ating songs number 10. Andyan ang instructions na bagong pasok. Nasa number 9 naman ang kantang Balisong. Nasa number 8 ang kantang Baby Shark. Talagang na-LSS ako sa kantang yun eh. Baby Shark. Ano? May dot-dot? Nasa number 7 naman ang kantang Stay. Nasa number 6 naman, Kissing Strangers. Number 5, Despacito. Number 4, Sorry Not Sorry. Number 3, Torrete. Number 2, Look What You Made Me Do. Yan ang mga 9 na kanta pa lang. Dahil mamaya-maya mo pa lang mapapakinggan ang song number 1 of the day natin. Dahil for the rest of the afternoon, mapapakinggan mo po ang kantang ito naman. Para sulit naman ang pag-vote
vote mo, no? Ewan ko na lang kung hindi mo pa ma-memorize ang kantang to. Sino ba naman kasi ang, alam mo na, ang, ano daw, nakalimutan ko. Sino ba naman kasi ang hindi mai-in love sa kantang ito? Eh ako nga na-in love ako eh. Hindi lang dun sa kanta, pati sa kanya. Asa? Ay, nako, best a friend, utang na loob, tanghaling tapat. Huwag na mga usapang pag-ibig. Oo, kasi alam ko na yan. Magagalit na naman ako kapag usapang pag-ibig. Mamaya na lang sa Dear iFM, 1:00 hanggang 3:00, ha? Abangers mo yon. Pero susunod na maya-maya lang, ay, sa tanghalian, mga ka-lunch break. Oo, ako na naman ang kasama mo. Usapang dahon tayo ngayon. Anong pagkain ang sa tingin mo or alam mo na nilalagyan ng dahon? Text mo na yan sa akin, 0949-614306. O di kaya naman, hanapin mo ako sa aking Facebook account, iFM Dagupan. Ay, makulimlim pa rin ang panahon, ha? In fairness, kaya nakaka-good vibes talaga kapag meron kang pupuntahan. Kaya naman, day off mo. Magandang tanghali kay Manong Driver on the Road. Nakikinig daw ngayon. Kalasyaw Jeep. Nakasakay ako ngayon dito, Tita Ronnie. At napapangiti si Kuya. Kuya, napapangiti mag-isa. Tacho! Dito sa bahay naman, pa-vote po kami ng kanta sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown ng kantang My Morena Girl. Para sa kanya na morena, pero hindi naman yun ang nagustuhan ko sa kanya eh. Kung hindi yung puso niya. Tamis-tamis naman! Uy ha, kayo pag nagmamahalan kayo, dapat very vocal, tapos very talaga eh. Alam mo yun, dapat naniniwala kayo sa kasabihan, action speaks louder than voice. Pag sa babae, very applicable yon, yung action speaks louder than voice. Pero sa mga lalaki, baliktarin natin, voice is louder. Ikaw na lang ba kaya pagbaliktad? Kaya mo yan. Supportahan na lang kita, ha? Hi po, Tita Ronnie. Isang masarap na ice sa tanghalian. Abangan ko po yung recipe mo. Sure! All the way from Bulinaw na naman. Oo, alam mo naman ako tumambay sa Bulinaw, kaya marami akong bit-bit ngayong araw ng Wednesday. Abangan mo yan, ha? Hello po! Pa-vote naman ako ng kanta sa Bullseye Daily Top 10 Countdown. Sorry Not Sorry ni Demi Lovato. Sana mag-number 1 yan. Hashtag Bullseye. Why Can It Be ni Kay Cal. Super thanks and God bless. Maraming salamat din. O siya, 0949-614306 pa rin ang number ko. Pwede mo akong i-text dyan o pwede mo rin kaming hanapin sa aming Facebook yun. iFM Dagupan. Happy listening Santa Barbara Public Market sa lahat ng mga meat vendors and puto vendors out there. Hello po! Lalo-lalo na sa akin napakagandang Ninang Dayan. Hello! Okay ka pa ba dyan? At syempre dito sa may Malimgas Public Market sa lahat ng mga best friends sa atin nagbibenta ng fish dyan. At saka yung ukay-ukay dito sa may malapit, dito sa may AB Fernandez. Ayan. Hello, ukay-ukay! Ako na sa thank you po sa pakikinig araw-araw. So, ang number 1 of the day natin ay mula sa Hey Joe Show, ang kantang My Morena Girl. Bullseye. Number 1. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Pulakas kolon, memorize pag yun ang tanang
Sa missing feeling mo, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, mauning akong awit. Di papipili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awit. Di papipili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awit. Di papipili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Bullseye. iFM. Ay, 11:53 na. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. Eto na naman
naman! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa iFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie! Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear iFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. iFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear iFM. On board is Tita Ronnie. Okay, sound right ang iyong umaga kung iFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang iFM Best Friend Club with Bessie J, Kabayan JJ, and Ella Lampingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 iFM, ang best friend mo. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa iFM Best Friend Rock. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa iFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Eto na naman! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay,
Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa iFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Maiinit at sariwang mga balita kasama sa inyong paggising. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa iFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Heto na ang mga kwentong makakarelate ka. Mga Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation.